guys ang resulta ng pag-aalaga natin guys. Makinis. Hindi pa natin yan napupurga guys. Hindi pa natin napupurga yan. 2 months old. Pero ang laki na. Native lang yan guys. Native. Dalawa yan guys. Yung lalaki na ibenta ko na. Kasi lahat ng bulog. 3 yung bulog na binenta ko eh. Kasama na yung kapatid niya. 2 months old. Malaki na kasi. Eh binenta ko na. Eh magpapalayan na kasi guys. Kahit na native ang kambing mo, pwede mo mapalaki ng ganito guys. Native lang din tatay niyan guys. Kasi kakabili ko lang din naman yung bulog ko na yun. Ngayon pa lang tayo mag-upgrade. Tignan nyo naman guys, native na native oh. Pero tignan nyo, kasing laki ng nanay, 2 months pa lang yan. March 9. March, April, May, June. Oh, 3 months na pala guys. 3 months old. March, April, May, June. Oo nga. 3 months na pala guys, sorry. Yan, 3 months old guys. Wala pang purga yan guys. Kinis ng balat oh. Wala pa kasi yung anak nun guys eh. Yung itim na yun. Gala pa guys. Ando doon sila guys, oh ayun oh. Ando doon sila. Ayun. Ang layo. Ando doon yung iba kong kambing guys, ang lalayo. Eh mainit pa guys, mamaya natin babalikan sila guys. So hanggang dito na lang muna guys. Share ko lang sa inyo yung resulta ng ating ginagawang parang gulaman oh. Diskarte yan guys para mabilis lumaki ang kambing nyo guys. Kaya kung nagustuhan nyo to guys at gusto nyo pang may matutunan kayo sa